Guys, sa aking YouTube channel. And this day, may panibago tayong vlog, tutorial, at tips. Yes, share ko lang yung experience ko kung paano ako na-monetize ni YouTube within one day. Kailangan guys, ma-reach yung requirements ni YouTube which is 1,000 subscriber at 4,000 watch hour within 1 year. So, ako po ay lubos na nagpapasalamat pala sa mga patuloy na nanonood ng aking video at patuloy na nagsusubscribe sa akin. Maraming salamat. So, ayan guys, i-share ko na yung tips ko kung paano ako na-monetize. Tips number 1. Gumawa ka ng video na researchable. Tulad ngayon, maraming mga kabataan yung nanonood ng video. Maraming kabataan yung nakababad sa social media. Kaya, share ko yung experience ko. Diba nung last month, nag-trending yung about sa crepe paper hair color. So, ayun, gumawa rin ako ng tutorial noon kung paano gawin. So, ayan, umabot lang naman ng 2,400 views. Pero yung 2,400 views na yun ay laki na yung pasasalamat ko dahil nakatulong rin yun para makamit ko yung 4,000 watch hour. Lalo na tayo ngayon sa mga small YouTuber pa lang tayo. Kaya malaking tulong na rin yun. Tips number 2. Kailangan yung video mo is kompleto. Kumbaga, complete 2 beses na yan! Kumbaga, complete package. Dapat meron thumbnail, tags, end screen, at add card. Kung hindi nyo yung alam kung paano gawin, is meron akong mga tutorial sa aking video kung paano gawin yon. Kaya sana panoorin nyo. At ilalagay ko rin sa description box yung link. I-discuss ko rin sa inyo kung ano yung thumbnail. Ang thumbnail guys, yung una mong makikita bago i-click yung isang video tulad nito. Profile ng video, yun yung thumbnail. Tips number 2. Ay about tags naman tayo guys. Mahalaga yung tags sa title at sa description dahil kapag kompleto or meron tags ang iyong title at description, may posibilidad na maraming manood ng iyong video dahil nakakatulong ito para mapataas o mauna yung video mo. For example, ito na lang ginawa ko. Itong ginawa kong ito, kung paano malaman kung sino nakakonect sa wifi mo. So, ayan, nag-rank siya number 1. Yay! Number 1. At umabot lang naman ng 14,000 views at patuloy pa rin sa kada araw umaabot ng 400 views. Tips number 3. Be consistent. Yes. Kung gusto mo talaga mamonetize agad ni YouTube, wag kang mahiya. Gumawa ng video na gusto mo. Mas maganda guys, yung nag-upload ka every 2 times a week or 1 times a week. Huwag ka mag-upload ng aabuti ng 1 buwan kasi yung mga nag-subscribe sa'yo, parang mawawalan nyo ng gana na panoorin yung video mo. Kasi nga, hindi ka updated sa YouTube. Kailangan guys, is lagi kang naka-update sa YouTube. Kay YouTube. Tips number 4. Wag kang susuko. Dahil, kapag sinukuan mo to, paano na yung pangarap mo? Paano na yung gusto mo? Kung gusto mo pala ma-monetize, ma-experience na magkaroon ng ads ang iyong video. Kaya wag kang susuko. Dahil ako guys, nung una, i-share ko sa inyo, nung una, halos gusto ko nang sukuan itong channel kong ito dahil 6 na
6 na subscriber lang yung nag-subscribe sa akin. At halos walang nanonood ng video ko. Kaya sabi ko, parang ayaw ko na, nawalan ako ng confidence sa sarili ko, na parang, ay, hindi ko to kaya. Pero, yun na nga, may mga tao o may mga other vlogger na nagsabi na, kung gusto mo talaga ang mamonetize, is gumawa ka ng video kung yan talaga ang passion mo. Kung saan ka nga magaling, doon mo pagpokusan yung video. For example, magaling ka sa makeup, doon, mga tutorial kung paano mag-makeup, kung sa pagluluto rin yung video na gawin mo. Basta wag na wag kang susuko. Sa ngayon, maraming salamat.